Ilocos Sur nakaranas ng malalakas na pag-ulan. May ulat live sa Ivy Hernando. Ivy. Joanne, nakaranas ng malakas na ulan kaninang umaga dito sa Metro Vigan, pero pagkatapos nito ay nakaranas din ng maalinsangan na panahon na dulot pa rin ng localized thunderstorm. Nakararanas ng malalakas na ulan ang Ilocos Region nitong magkakasunod na araw. Sinabayan pa ito ng malakas na hangin. Ayon sa Pag-asa, epekto ito ng nararanasang localized thunderstorm. Binahang ilang low-lying barangays pero humupa rin agad. Maulan, lalabas natin ng pagsabit po ng hapon, gabi, nagkampo yung tinatawag natin nga, yung sinabi natin na localized thunderstorm. Ayon sa Pag-asa, hindi nakaranas ng pagulan sa ibang bahagi ng bansa. Pero ngayong hapon, asahan ng pagulan sa Northern Luzon na tinatawag na thunderstorm dahil mainit at maalinsangan sa umaga at tanghali. So yung bagat, yun po na ng yung mga ulap na naitatangay, yun na lang po ang nagbibigay ng ulan o nagkaroon ng cloud cluster dito sa may area ng west ng Pangasinan. Ayon pa sa Pag-asa, walang low pressure area o bagyo ngayong weekend. Pero simula ngayong araw hanggang sa linggo ay mga thunderstorm ang magpapaulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mararanasan ng malalakas na ulan sa hapon o gabi. Ang naranasang pagulan, naging pabor raw sa mga fish growers sa ilog. Dato nga kapit siya ti todo, no kana yung namin alamag todo, madalusan ti karayan, miti matay nga bangusen. Walang gale warning pero pinag-iingat pa rin ng otoridad ang mga pumapalaot na mangingisda. Joanne, pag-iingat din ng Pag-asa, maging I am ready, magdala ng panangga sa ulan upang hindi magkasakit. Joanne? Ivy, meron bang mga low-lying areas na binabantayan ng otoridad sa Vigan City? At paano ito pinaghahandaan ng mga residente? Joanne, nasa 5 barangay ang nasa eastern area ng Vigan City na itinuturing flooded area o flooded barangay dahil malapit ito sa ilog na konektado sa Abra River. Sa ngayon, hindi naman bahas sa lugar pero kapag nakaranas raw ng tuloy-tuloy na pagulan dito ay posibleng tumaas ang baha. Pero kapag may mga pagkakataon di daw na mainit o maalinsangan sa lungsod pero naging maulan sa upland municipalities ay maaari maapektuhan ang eastern barangay. Gayunman, paliwanag ng CDRRMC, nakamonitor naman sila sakaling kailanganing lumikas ng mga residente. Joanne? Dahil rin sa biglaang pag-ulan, Ivy, may posibilidad na maranasan ulit itong fish kill. So ano ngayon ang sinasagawang paghahanda ng mga fish grower? Joanne, paliwanag ng mga fish growers, naging pabor na raw sa kanila itong ulan dahil nalilinisan na yung ilog. Pero ang naging rekomendasyon ng BFAR, kung maaari tanggalin na yung mga nakastock pa na isda upang maiwasan na ang muling pagkakaroon ng fish kill o mararanasan fish kill dahil mataas pa rin ang ammonia level ng tubig. Ang maiging gawin raw ngayon ay i-dredge o makakatulong lamang ang ulan kapag i-dredge yung bukana ng ilog para tuloy-tuloy ng pagpasok ng tubig at malinisan na ito ng tuluyan. Joanne? Maraming salamat, Ivy Hernando.